Estados and residual is also made like 23. Okay, dito di ba limit on your work na? Dito di suspension at your pension. Okay na. Okay. Kunin niyo na po yung... Kunin mo na yung card mo. Okay. Okay na, ma'am. Thank you po. Magkano nga halo-halo? 85. Dalawa, isang senior na. Sige. Yung palabo. 65 po yung dalawa. Isang palabo. Saka isang palabo. Dalawa kami. Hindi akin yung 205. 205. 5 pesos. Wow. Ito yung manok. Ito ang palabok. Magkano ang palabok nila? 85. 85 ang Ah, 65. Ay, 65. Ito, 85 na. Ha? 85, 65. 65 itong palabok. Ito ang 85. 85 pero sa senior Na ano na lang, 205 lahat. magkano ito? Di dapat ito, 160. 85, 85, 190. Ang malaki din na discount. 205 na lang. Okay. Okay. Dito kami sa Nepo ngayon, kamo, kasi sa market, Nandito kami sa wala na. Nepo ngayon. Sa Angeles City. Nepo Mart. Nepo Mart. Namasel kami ni Mausi. Ayan. Pagkagaling San Fernando, Pagkagaling sa Fernando, dahil nag-appear ako sa GSIS, dahil magbe-birthday ako, kailangan ko mag-appear. Sahod. Oh, galing kami doon ngayon. Dito kami dumaan. Nagutom. Nagutom. Kaya merienda. Yun. Sa market wala na kasi. Pupunta tayo doon, di ba? Oo. Okay. Ay, napagano lang dito, kakain tayo. Kakain na po kami. Sarap na po gusto na kumain ng kapitin. Doon sa market, wala na kapitin doon. Punta kami ng market. Dito sa Miguel o sa Angeles. Andito pa. Yung gusto nila. Sana. Tingnan natin yung video yung doon sa ano, no? Sa GIS. May kuha ka naman doon. Hindi, pinicture lang kita. Pinicture lang kita, tsaka lang kita pinicture ng nabang nakakita para may ebidensya tayo na nakikita. Ebidensya lang yun. Yung mga pinicture. Ebidensya lang na masabi nila yung nakakapir, diba? Kaya naman yung Atang lang. Pumasok mo sa amin nila, Diyos. good. Saka yung yellow niya, hindi Parang sa Luzon. Oo. Saka yung palambong nila. Sarap. Sarap na.
Titimang ko ba? Tama? Sarap. Ayaw mo kung ano lasa. Diba? Hindi ko ba nakuha lahat? Bravo! Ito naman. Ang sarap din yung palaro. Hindi ko ba nakuha lahat? Ito naman. Ay, good. Tawag ko na laga. No? Gusto mo mapaksurot? Ano? Sabi mo lalo? Ang kabig din, no? Ito ba yung Kabaya? sinasabi ni Yan. Ayala? Okay. Yung may-ari niyan, kaibigan ni Lara, si Nadine. Ah, Diba nung sa party noon, nung naipa sila noon, kumain tayo noon. Tapos sabi ko, yung anak ko kaibigan yung ano, sabi ko, yung anak ng may-ari dito ako. Tinawagan pala nila si Nadine. Yung kaibigan ni Lara. oh. Tapos nung tapos na tayo kumain nun, pinatake out ko tayo. Tiniyak mga luwalo tsaka pang pangalan. Hindi lang yun. Pero yung kinain natin, binayaran natin. Pero nung alis na tayo, ayun, may mamalo. Pero sinabi na din na yun nga, bigyan tayo, ganun, pamalo. Hindi ko lang kami. Mabalot na yun. Pinag-ibigay ko nila din, sabi. Malayo mo. Nasabi ko yung pangalan. Nagulat ako. Kaibigan ni Lara. Nagulat ako. Dahil alam mo, nakilala mo. Siyempre, kaibigan ni Lara nga. Pinagdun. Ano? Kabigtin. Para sa akin, okay to. Ang number one. Tama lang. Lasa mo, malinang naman. Kasi mga iba siguro, hindi na naranasan yung panahon ng Marcos. Kaya gusto nila si Bongbong. Pero ako na naisip na ako nun eh. 1977 yun eh. Ako po nakaupo sila nun eh, Marcos eh. Pero yung tatay ko, idol na idol na si Marcos talaga. Pagka, Kaya paano pinakalan Gandhi na, na no? Si yung pangalan si Gandhi na. Pero yung nasa bahay nun, hindi ka makasunod sa TV nun. Puro Marcos pula pa lang yun eh. Pero kasi nung time na yun, naisip na ako nun eh, na lalaman ko yun ang nangyayari yun. Sabi dahil napaka-party na eh. Sabi ng matanda, hindi na kayo magpagalit party eh. Tapos mga... Punta na ang tato. Oo. Naisip na ako na narinig sa mga matanda ng mga nangyayari. Pero kung lang mga iba, baka hindi pa pala naman. Ang dating matatanda lang nila yun eh. Kasi sayang yung panahon ako. Kaya ako, matanda na ako. Pero, bahala na kung sino manalo.
weekend na lang yan. Na lahat ng mga sinasabi nila, pinapangalan nila. Kahit sino na namin. Wala lang tayo magagawa din yan. Sino gusto ng taong bayan talaga? Ano kaya? Eh, kanya-kanya tayong mga prinsipyo. Sino gusto natin ng boto. Kaya, ikaw gusto mo si Vivian, ako si Jenny, o kaya si Scott. Wala na magagawa. Wala. Respetawin mo na lang yung Respetuhan sa boto. kapwa yung tao. Kapwa tao yan. Kasi yun ang gusto nila eh. Yung mga pwedeng diktakan na ay, pinupusin nito. Kaya bahala sila gusto nila yung boto. Grabe sabi to. Dito sa Nepo, dito sa Nepo Mart po sa third floor, yung food court, yung ganito, malamig ang aircon. Malamig ang aircon. Kahit yung iba, mga ganito na. Pero ano din na po mga nagtitinda dati. Yung hindi pa pa nung napandemic, ano yan. Saka muna lang ang pagkain dito sa food court sa Nepo kasi lahat ng may estudyante sa Orange dito kumakain. Kasi may 50 pesos ka na, makakakain ka na. May kain ka na, may pansit na, may manok na yan, sa manok. Tapos may drinks na kasama. Drinks na palamig. Sa malamig. Ay, palamig, yung Gulaman. Yun. gulaman. Meron ka ng isang basong small. Makaka-survive ka na. Sige ka pesos. Nung mga lakas mo, yung time na yun eh. Hanggang sa Australia, dito sila pinapakain kasi mura ka dito. 20 pesos, mag-lunch din sila. Kaya dito sila madalas kumain. Marami yung mga nakikita sa mga region. Dito dati, pinag-puno ito. Ganyan ito, no? Yung nagtitinda lang, ngayon na, umantin na lang. Kasi nga, dahil sa pandemic. Pandemic eh. Dati pinag-puno. Ito, wala na yung ano dito. Sa pero isa sigar para ano ko sinatay nito eh. Kaya ano, ano sisigar dyan? Meron mo dati yan? Oo, dyan o. Ako na. Ubus. Ano to, katatapos lang namin ng kumain.
Ito. Ang dati namin tinitira nun. Eh. Ayan. Dito ako nakatira nun.